back again to my channel. This is DJ Lime Mix. So, na-miss nyo ako guys. So, today, I have here, what do you call this one? Humidifier. So, i-unbox ko guys. So, maganda to. Maganda to sa office, sa bahay, gamitin. So, pangtaboy siya ng, pangtaboy siya ng malas. Ay, joke. Pangtaboy siya ng virus. Para siya pantaboy ng virus. So, ito na nga siya, guys. So, ayan. Colorful. Kulay green. So, actually, my favorite is pink. But, ang dumating ay kulay green. So, I like also green. Kaya, ito. So, i-try natin siya, guys. Kung paano siya gamitin. So, sabi dito, ako kasi nilalagyan ko lang siya ng kalahating water. Kalahating water. Kalahating water. Ayan. So, kalahating water. So, medyo dumihan natin ng water. Ayan. Tapos, hinahaluan ko lang siya ng alcohol. Alcosafe. This is alcosafe. Alcohol. So, alcohol. Ayan, haluan natin ang alcohol. And then, I have here flavor. Pangpatak. Pangpabango, pangpatak. Then, syempre, ang pinaka-purpose kasi nito talaga, guys, ay yung tawag doon, yung pangtanggal siya ng virus. Pangtaboy ng virus. Kasi uso ngayon ng COVID. Kaya, eto. So, i-try natin siya. So, papatakan lang natin siya ng 2 patak. So, ito. So, ito. Papatakan ko lang siya. Ayan. Isa pa. Gawin natin 2. Ayan. Ayan yung water. Patak. Kasi patak-patak. Ayan. Of course, bukod doon sa alcohol, meron kasi akong biniling panghalo talaga sa alcohol. Antibacterial. Antibacterial. Patak ko lang siya. Ayan, nagkulay na siya. Ayan. So, after, kailangan lang siyang mabasa yung pinaka, niya. Parang cigarettes. Parang cigarettes siya, guys. Ayan, parang cigarettes. So, dapat basa muna siya lahat. Then, ibalik natin siya. Ayan. Tapos, ayan, close na natin. So, iyon. Dapat, naka-close siya ng ayos. Ayan, close na. Ayan. Mayroon siyang saksakan here. Ayan yung saksakan niya. So, i-connect ko lang siya. Meron siyang sariling cord. So, i-close ko muna to. And then, Ayan, isaksak na natin dun sa cord. So, kailangan isaksak siya ng ayos.
Yan. Nasaksak na siya. Tapos, so, ikukunik ko lang siya. So, ayan. So, ayan. Nakakunik na siya. So, ayan. Pipindutin lang. Ayan. So, ayan na siya. Ang bango niya. Bango. So, ito ang humidifier. Mura lang siya. Very affordable, guys. So, ano pang hinihintay nyo? Buy na kayo. That's only go to Lazada or Shopee. Lazada or Shopee, meron kayo makikitang humidifier. Ayan, humidifier color. Ang bango niya guys sa bahay. Sa office, sa table nyo, maganda siya pag ano kasi nakaka-refresh habang nag-work. So, eto, I recommend to order this one in Lazada. So, order this one. Maganda to sa office or kaya sa bahay. So, nakaka-relax habang nag-work. So, that's all guys. Thank you so much for watching. Sana nagustuhan yung aking colorful egg humidifier. Colorful egg humidifier. That's it. Thank you so much. This is DJ Line.